Ang nagpipick up po eh. Ang mga tumatawag eh, hindi na nila maantay. Kaya dapat may luto ng kahit ano. Saka mga ganitong oras talaga sir, target namin ang oras ng luto. Ay, maniwala 5 minutes. Parang prito lang. Huwag mong sisilipin ng maputika. Kailangan tostado para hindi kakakasal. Wakan na ito na. Dami ito ah. Dami. Ba, may depende ba? Wala na bang yun? Meron dyan kanina, nakita ko. Ito. Kahapon, hirap ako, ganyan. Haba. Umuwi akong batik. Wala ko lang ano ito. Ano ba yan eh? Kaya kain na. Sa akin pa nagalit yan, alam na ako yung nakakapalik. Ako ayoko. Oo. Higit lang. Kanila inuumbala nila yung pang-adobo. Kaya, hindi yung cube kang palipin. Kasi ano, Hindi. Baka hindi madami. Nyaw.
Friday, leche plan. Meron niya. Bumili ka na. Kapoy. May idol. Okay na. Malaki lang ang dots. Maliit. Malaki. Yung akin maliit. Patay nang umiti. Namo ko.